Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ngayong araw, nandito po tayo sa Madina at ating pupuntahan ang isa sa pinakamatanda at ang unang masjid dito sa Madina, ang Masjid Al-Quba. Magsisimula pa lang ang Salatul Asr sa araw na to at alhamdulillah, napakasaya namin na makapagsala sa masjid na to. Maisagawa ang Salatul Asr sa isa sa pinakamatandang masjid sa buong mundo. Iisa lang ang daanan papuntang masjid pero separate ang puntahan paloob ng masjid para sa mga lalaki at babae. Isa ito sa mga lugar na dapat mong puntahan kung sakaling nasa Madina ka dahil sa history na meron ang masjid na ito. Isa ito sa mga unang itinayong masjid ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kapanahonang siya'y nabubuhay pa at naninirahan sa syudad ng Madina. Minsan nang nasabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man ang magdasal sa Masjid Al-Quba ay katumbas ng pagsasagawa ng isang umrah. Masya-Allah, insya-Allah, naway makapunta kayo sa Masjid Al-Quba nang sa ganon makuha din nyo ang gantimpalang katumbas ng isang umrah, insya-Allah. Makikita ninyong napakaraming tao ang nagsasala sa Masjid Al-Quba dahil isa ito sa mga masjid na kailangan mong puntahan kung ikaw ay nagawi sa syudad ng Madina. Masya Allah, di naubusan ng tao ang masjid na to. Laging punuhan, laging ginadagsa ng mga taong nagsisimba ang masjid na to dahil sa kaalamang ang pagsisimba sa masjid na to ay katumbas ng isang umrah. Walakum fi Rasulillahi uswatun hasanah, silatun ashir, abikatun salihah. Alhamdulillah, malaki ang pasasalamat natin sa Allah na isagawa natin ang mag-pray sa Masjid Al-Quba. Inshallah, naway tangkapin ng Allah Ta'ala ang ating naisagawang amal sa masjid na to, ang pagsasagawa ng pagsisimba, at naway kayo ding mga tagapanood ng aming vlog makapunta dito sa Masjid Al-Quba, inshallah Ta'ala. Ito naman ang scenery sa labas ng masjid. Makikitang napakaraming kalapati sa bandang ito ng masjid at nakaratuwang bigyan sila ng pagkain. Inshallah, naway tatuwa kayo sa aming vlog hanggang sa susunod na vlog na naman po. Maasalama.